Ngayon magsasagot naman tayo ng mga problems involving polynomials at sa lesson na ito, kailangan marunong na kayong mag-combine like terms ng mga polynomials, mag-add at subtract ng mga integers or positive or negative numbers, at syempre mag-multiply at mag-divide ng integers. Now, by definition, ang polynomial ay mga monomial or combinations of monomials na merong pluses at saka minuses. Ito yung mga examples ng mga polynomials na makikita natin sa lesson natin ngayon. Tulad ng x squared y 6, 4w squared 3x fourth minus 5x plus 1, and 13. Now, ang mga polynomials ay pwede natin siyang i-classify doon sa number of or maximum number of exponents niya at saka sa number of terms ng isang polynomial. So, unahin muna natin kung paano mag-classify ng mga polynomials. At ito yung mga pangalan na ilalagay natin o ikakabit natin sa mga polynomials according sa kanyang number of degrees or number of exponents at saka number of terms. Kapag constant lang or number lang yung nakikita nyo sa isang polynomial, ang tawag sa kanya ay constant at walang variables dahil ang exponent ng variable na yon ay 0. At kapag naman ang highest exponent ng polynomial nyo ay 1, yun ay tinatawag na linear, at kung nag-iisang term lang siya, ay tawag naman sa kanya ay monomial. At sa highest exponent of 2, ang tawag natin sa kanya ay quadratic, at kung dalawang terms naman siya, binomial naman ang tawag natin sa kanila. At yung mga polynomials na may highest exponent na 3, tinatawag natin silang cubic polynomial or cubic function. At kung tatlong terms naman ang meron sa atin sa polynomial, tinatawag natin siyang trinomial. So, yung general term or general name or pangalan ng mga polynomial, halimbawa kung ang highest exponent mo ay 4 pataas, pwede mo na siyang tawaging 4th degree polynomial, or 5th degree polynomial or degree 5 polynomial. At yung polynomial namang merong 4 or more terms, tinatawag natin siyang polynomial in general form. So, magbigay tayo ng mga examples kung paano tayo mag-classify ng mga polynomials. So, makikita ninyo dito, meron tayong 5 examples ng mga polynomial at papangalanan natin siya sa kanyang degree at saka number of terms. Yung unang example natin na 7x plus 4, meron tayong degree 1 polynomial kasi yung x natin, ang highest exponent niya ay 1. So, ang ating pangalan sa kanya ay linear polynomial or linear equation. So, yung number of terms naman niya ay 2, so ang tatawagin natin sa kanya ay binomial. So, yung 7x plus 4 ay linear binomial. Yung pangalawa naman, meron tayong 3x squared plus 2x plus 1 at yung highest exponent niya ay 2. So, ang ating pangalan sa polynomial na ito ay quadratic. At yung number of terms niya ay 3, kaya tatawagin natin siyang quadratic trinomial. At yung pangatlong example natin, ang highest exponent natin ay to the third power. So, ang degree niya ay 3 at ang pangalan ng mga degree 3 polynomial ay cubic polynomial, at since meron lang siyang isang term, ang tatawag natin sa kanya ay monomial. So siya ay ang 4x cubed ay pwede nating tawagin cubic monomial. Na yung pang-apat natin, meron tayong highest exponent of 4, so degree 4 polynomial. So walang special name sa mga degree 4 pataas. So ang itatawag natin sa kanya yung general term niya, which is a 4th degree polynomial or degree 4 polynomial, at ang number of terms niya ay 2, so tatawagin natin siyang 4th degree binomial. Na yung last example natin, mapapansin nyo wala siyang variable kasi ang highest exponent ng number na yan ay 0 kasi x raised to 0 is 1, kaya ang nakikita nyo na lang is yung number 5 o yung coefficient niya, kaya ang degree niya ay 0 at ang tawag sa kanya ay constant. So, since nag-iisa lang yung term natin na yan, ang tatawagin natin sa kanya ay constant monomial. Merong ibang polynomial na ma-encounter kayo tulad nitong example na ito. Meron tayong makikita nyo trinomial, pero mapapansin nyo kung tatawagin natin or kukunin natin yung degree ng polynomial na yan, ang kailangan nyo lang gawin is tingnan yung may highest degree na term, at dito mapapansin nyo yung first term natin, yung 2x squared y 7th,
ang magiging highest exponent natin kasi pag inadd natin siya, 2 plus 7 is equal to 9. So yung ating trinomial ay tatawaging 9-degree trinomial. So yung mga ganitong polynomial, kung kukunin nyo yung degree niya, i-add nyo lang yung mga exponents at yung may highest sum ng exponent, yun ang magiging degree ng ating polynomial. So yan yung pag-classify ng ating polynomial. Ang gagawin naman natin ngayon ay kung paano gawing standard form ang mga polynomial. Pag sinasabing standard form, ibig sabihin nun, yung mga polynomials natin ay naka-arrange mula dun sa highest exponent papunta sa pinakamaliit na exponent, which is yung constant or yung 0-degree polynomial. So kung meron tayong polynomial na tulad nito, mapapansin nyo meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 term polynomial. Ang una natin gagawin para ma-simplify siya or maging standard form siya ay to combine like terms. At yung like terms na tinatawag, ito yung may parehas na exponent at saka parehas na variable. At ang like terms dito sa example na ito ay yung 2x squared at saka negative x squared. Like terms din ang 3x at saka yung x at yung constants natin, which is negative 4 at saka positive 9. So i-combine natin yung like terms. So ang mangyayari ngayon, pagsasamahin natin yung mga x squared, yung mga x at yung mga constant. So yung 2x squared minus x squared magiging x squared na lang. Yung 3x plus 4 or 3x plus x is 4x at yung negative 4 plus 9 ay 5. So yung ating standard form ng polynomial ay magiging x squared plus 4x plus 5 na kung saan yung highest exponent na 2 ay nasa unahan at yung constant naman yung nasa hulihan. So ito ay tinatawag nating quadratic trinomial. So, kung pwede tayo mag-combine ng like terms sa example na ito, pwede rin natin siya i-combine yung mga groups of polynomial tulad ng example na ito. So, mapapansin nyo, meron tayong dalawang grupo or dalawang parentheses. So, tulad ng ginawa natin kanina, magko-combine lang tayo like terms. So, pagsasamahin natin yung parehas ang exponent at variable. At dito, yung 3x to the fourth at 7x to the fourth ay parehas. Yung negative 5x squared at saka yung negative x squared ay parehas at yung 4x at saka 21x ay parehas or like terms. So kapag pinagsama natin yung mga fourth degree na polynomial or term at yung mga quadratic at saka mga linear, pwede tayong makapag-simplify ng polynomial na ito in standard form. So ang ating sum or ang simplest form ng ating polynomial would be 10x to the fourth plus negative 6x squared plus 25x or 10x to the fourth minus 6x squared plus 25x. So ito yung ating standard form ng polynomial na tatawagin nating fourth degree or degree 4 trinomial. Now, kung mag-add tayo ng polynomials, pwede din nating ma-combine or maging or ma-convert ang ating polynomial into its standard form sa pamamagitan ng pag-multiply. So ito yung ating dalawang grupo. Mapapansin nyo na walang plus or minus in between the two groups. So ibig sabihin nito, kapag sinimplify natin ang polynomial na ito para maging standard form, kailangan natin siyang i-FOIL or i-multiply. So yung ating first group, yung 2 plus 3x, ang i-multiply natin dun sa second group, which is 4 plus 5x by the distributive property. So yung 2, i-multiply natin sa 4 plus 5x at yung 3x, i-multiply din natin sa 4 plus 5x para magamit natin yung distributive property. So pag nag-multiply tayo ng mga polynomials tulad na ito, i-distribute natin si 2 sa 4 plus 5x, so magiging 8 plus 10x yung ating first group, at yung second group naman ay magiging 3 times 4 or 3x times 4 which is 12x at 3x times 5x which is 15x squared. So meron tayo ngayong 8 plus 10x plus 12x plus 15x squared. At using the associative property, pwede natin tanggalin yung parentheses at i-combine yung mga like terms. So dito, ang like terms lang natin ay yung 10x at yung 12x na pwede natin pagsamahin. So meron tayo ngayong simplest form ng ating polynomial at 8 plus 22x plus 15x squared. Mapapansin nyo na yung ating highest exponent ay nasa dulo or nasa kaliwang bahagi. So kailangan natin siyang i-convert sa standard form. So, pagbabaligtarin nyo lang yung mga positions nila para magkaroon tayo ng standard form ng ating polynomial, which is 15x squared plus 22x plus 8. Dahil kailangan ang highest exponent ay laging nasa unahan
at yung constant o yung lowest exponent ang nasa hulihan. At ito ang tatawagin natin quadratic trinomial. So ito yung pag-simplify ng polynomial using multiplication. Now, meron din tayong mga polynomial na pwede nating i-change sa standard form by division. At ito yung example ng paano mag-divide ng polynomials using two ways or two methods. Yung mapapansin nyo dito sa ating polynomial na ito, meron tayong trinomial divided by a monomial. Na kapag meron tayong monomial as our divisor, mas madali ang mag-simplify ng polynomial kasi ang gagawin lang natin is paghihiwalayin ang ating mga polynomial into three separate term kasi pwede natin siyang hiwa-hiwalayin dahil ang ating denominator ay monomial or single term polynomial. So kapag napaghiwa-hiwalayin natin sila, mapapansin nyo na pwede nating isimplify ang bawat fraction by simplifying 2x cubed at saka 2x, ang matitira na lang dyan ay x squared. At yung 6x squared plus 2x, kapag sinimplify natin siya at i-divide natin yung 2, yung numerator and denominator, at i-simplify yung x squared at x, ang matitira na lang ay 3x, at dun sa ating last term, 4x divided by 2x, would simply be equal to 2. So, ang ating simplest form sa polynomial na ito ay x squared plus 3x plus 2 na tatawagin nating quadratic quadratic trinomial. Now, yung ating mga polynomials, hindi lahat ng polynomials ay pwede nating gamitan ng ganoong method. Tulad nitong pangalawang example natin sa division ng polynomial, mapapansin nyo yung ating denominator or yung divisor natin ay binomial. Kapag hindi na monomial ang inyong divisor or denominator, hindi nyo na siya pwedeng i-separate at saka i-simplify ang fraction. So, ang gagawin natin ngayon ay i-divide natin siya using long division. At sa pag-divide ng polynomial na ito, tulad ng long divisions, isa-set up natin yung ating polynomial tulad ng x minus 2 divided by x squared plus 2x minus 8. At sa pag-divide ng polynomial, kailangan nyo lang i-divide yung mga terms na mayroong variable at dito yung x squared tsaka yung x ang i-divide natin. So kapag dinivide natin si x squared at tsaka si x, ang matitira na lang sa kanya ay x at ito ang magiging una nating quotient o yung una nating part sa sagot natin. At tulad ng long division, after natin makuha yung first part, imumultiply natin siya sa divisor which is x minus 2. So yung x times x minus 2 will give us x squared minus 2x. At tulad ng long divisions, kailangan nating i-subtract yung ating sagot after nating i-multiply sa divisor. So pag subtract ng polynomial, gagawin lang natin is to change the sign at combine yung ating mga polynomials by addition. So yung x squared minus 2x ay magiging negative x squared plus 2x kapag sinubtract natin siya. So mapapansin nyo, makakancel natin si x squared minus x squared kasi equal to 0 na lang siya at yung ating 2x plus 2x is equal to 4x. Now, meron pa tayong negative 8 dun sa ating third term. So, i-bring down natin yung negative 8 para meron tayong 4x minus 8. And then, uulitin lang natin ulit yung step natin dun sa una nating terms ng polynomial. So, yung ating 4x, i-divide natin sa x. So, 4x divided by x is equal to 4. At ang sagot na yan ay i-multiply natin sa divisor natin. So, 4 times x minus 2 would be equal to 8x minus 8. At tulad nung ginawa natin kanina, i-subtract natin yung ating sagot sa 4x minus 8. So, papalitan natin yung mga signs ng 4x minus 8 into negative 4x plus 8. And by subtraction, 4x minus 4x is 0 and negative 8 plus 8 is equal to 0. So, ang remainder natin dun sa ating unang divisor ay equal to 0. So, ang ating quotient ay ang x plus 4 sa pag-divide ng ating x squared plus 2x minus 8 divided by x minus 2. Now, to check kung tama yung sagot natin, tulad sa long division, pag minultiply natin yung sagot at saka yung divisor, ang ating makukuhang sagot would be yung x squared minus or x squared plus 2x minus 8. And by multiplying it, using FOIL method,
x plus 4 times x minus 2 would equal to x squared minus 2x plus 4, 8 minus 8. And by combining like terms, we'll have x squared plus 2x minus 8 na parehas doon sa ating numerator or dividend ng ating polynomial. So ito yung isang paraan ng pag-divide ng polynomial using long division. Now sa mathematics, meron tayong tinatawag na synthetic division. At dito sa synthetic division ay makukuha din natin yung sagot natin na x plus 4 kapag ginamitan natin siya ng ibang method na kung saan yung mga coefficients lang ang ating gagamitin sa pag-divide ng polynomial. So gagamitin natin yung parehas na tanong na ito, pero this time gamitin natin yung synthetic division. So i-divide pa rin natin si x squared plus 2x minus 8 sa x minus 2. Now to use synthetic division, ang una natin gagawin ay i-convert yung ating divisor at kunin yung kanyang solution. So yung x minus 2 natin, i-equate natin siya sa 0 at isosolve natin yung ating equation. At yung x minus 2 equals 0, pag nag-add tayo ng 2 on both sides, will equal to x equal to 2. So ito yung unang step ng paggamit ng synthetic division. Pagkuha ng zeros nung ating divisor. So yung x minus 2 natin, ang ating magiging divisor sa synthetic division would be positive 2. So ito ngayon yung ating divisor para sa ating synthetic division. Now yung ating numerator na x squared plus 2x minus 8, kukunin natin yung mga coefficients ng bawat term. So yung ating first term ay 1, yung second term ay 2, at yung ating constant ay negative 8. So gagamitin natin yung 1, 2, negative 8 sa ating synthetic division. At ngayon, ready na tayong gamitin ang synthetic division. Now, ang rule ng pagkuha ng synthetic division ay madali lang. So, sundan nyo lang yung way or method ng paggamit ng synthetic division. So, ang una natin gagawin is to bring down 1 and multiply 1 doon sa ating divisor na 2. So, 1 times 2 is equal to 2. At yan yung isusunod nating ikakabit doon sa pangalawang term natin at i-add natin ngayon si 2 at saka si 2. So 2 plus 2 is equal to 4 at ito ngayon yung ating susunod na term. So meron tayo ngayong 4 doon sa ating second term. So uulitin lang natin yung step na ginawa natin kanina. So 4 times 2 which is equal to 8, and then combine natin si negative 8 and 8. Ito ay equal sa 0. Now sa quotient natin, mapapansin nyo na meron tayong 140 at hindi pa ito yung ating final answer. Kung sa pagsulat ng sagot ng ating quotient sa synthetic division, mapapansin nyo na kung ano yung ating highest exponent, magsasubtract ka lang doon ng 1 at yun yung magiging exponent ng inyong quotient or ng inyong sagot. So ang highest exponent natin dito ay x squared sa ating polynomial. So yung sagot natin after niyang i-divide, ang highest exponent niya would start from 1. So meron tayo ngayong 1x raised to the first power, at yung ating susunod na term would be 4x to the 0 power kasi pababa yung ating bilang ng exponent, at yung last term natin, yan ang laging remainder ng ating quotient. So at this time, wala tayong remainder kasi factors, yung polynomial or factors ng x squared plus 2x minus 8, yung ating divisor which is x minus 2. So, ang ating sagot ngayon would be 1x to the first power plus 4x, or simply, or 1x to the first power plus 4x to the 0, at alam natin yung x to the 0 would turn into 1, so 4 na lang siya at magiging constant siya. So meron tayong x plus 4 sa ating sagot na parehas doon sa sagot natin kanina using long division. So ang synthetic division ay isang mabilis na pamamaraan kung paano mag-divide ng polynomial. Now, gamitin ulit natin yung ating synthetic division sa ating pangalawang example o pangatlong example ng ating pag-divide ng polynomial. So, una natin gagawin is to change yung ating divisor or equate siya sa 0 at to solve for x, at ang x natin ay magiging negative 3. So, negative 3 yung ating divisor sa synthetic division. So, it's safe to say na kailangan nyo lang kunin yung opposite sign ng inyong denominator para gawing divisor
ng inyong synthetic division. Yung ating polynomial na x cubed minus 3x squared plus x minus 2, kukunin natin yung mga coefficients niya. So, meron tayong 1, negative 3, 1, at saka negative 2 para sa ating synthetic division. So, tulad ng ginawa natin kanina, i-bring down natin yung first term which is 1 at i-multiply natin siya sa divisor natin na negative 3. So, 1 times negative 3 is negative 3 at i-combine natin siya dun sa pangalawang coefficient natin, which is negative 3 plus negative 3, which gives us negative 6. At i-repeat lang natin yung steps, tulad ng ginawa natin doon sa nauna. So, negative 6 times negative 3 is 18. 1 plus 18 is 19. At yung 19 times negative 3 is equal to negative 57. At combining negative 2 and negative 57, we'll have negative 59. So, ito ngayon yung ating quotient. At tulad ng ginawa natin kanina, yung highest exponent natin is cubed or to the third power. So, yung ating sagot, ang kanyang magiging highest exponent would be 3 minus 1, which is 2. So, meron tayong 1x to the second power, negative 6x to the first power, at 19x to the 0 power, at yung ating negative 59 ang ating magiging remainder. So, pag-simplify ng ating sagot dito sa ating pangalawang example, it would be x squared minus 6x plus 19 minus 59 all over x plus 3, which is our remainder. At ito yung mga pamamaraan ng pag-simplify ng polynomials to its standard form. At kung nagustuhan nyo at natutunan nyo yung video ko, please like and subscribe to my channel. And sana mapanood nyo pa yung iba kong mga math videos para sa mga iba nyo pang mga lessons. Salamat sa panonood. Thank you.